Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tingin ninyong lahat ngayon ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Alleluia, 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 Alleluia. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpahayag nang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong 'yon, nang makita ni Jesus ang makapal na tao sa kanyang paligid, iniutos niya sa mga kasama na maghandang tumawid sa Ibayo. Nilapitan siya ng isang eskriba at sinabi sa kanya, Guru, Susunod po ako sa inyo saan man kayo pumaroon. Sumagot si Jesus, May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon, ngunit ang anak ng tao'y wala man lamang matulugan o mapagpahingahan. Isa naman sa mga alagad na nagsabi sa kanya, Panginoon, Maari po bang umuwi muna ako upang ipalibing ang aking ama? Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo na sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Mga kapatid, pagninilayan po natin sa misang ito ang tungkol sa radicalismo ng pagsunod kay Jesus. The radicalism of following Jesus. Narinig natin po sa ibanghelyo na may dalawang tao na nais na sumunod kay Yesus. Sa una, ang sabi ni Yesus ay ang mga asong gubat ay may mga lungga at ang mga ibon ay may mga pugad. Subalit, siya mismo ay walang matulugan o mapagpahingahan. Sa ikalawang nais na sumunod sa kanya, ang sabi, Panginoon, sa, sa, susunod po ako sa inyo pero pwede po ba na ipalibing ko muna ang aking tatay ang sabi ni Jesus sumunod ka sa akin hayaan mo na yung mga patay ang magpalibing sa kanilang mga patay sa dalawang sinaryong ito makikita natin na ang pagsunod kay Jesus ay radikal na ibig sabihin ay hindi madali sapagkat ito ay humihingi ng isang panibagong buhay, panibagong pagtingin na lagpas pa sa ating mga pag-iisip, lagpas pa sa ating mga sarili. Ang pagsunod na ganito po ay hindi lang ito para sa katulad naming mga pari na tinawag para pumasok ng seminaryo, maordinahan at maging pari, kundi sa ating lahat na nais sumunod kay Yesus sapagkat lahat tayo, pari, madre, kayong mga laiko, ang tawag sa atin ay mga alagad o disipulo ni Kristo. At tayong lahat ay tinatawag na sumunod kay Yesus to follow Jesus. And yet, to follow Jesus is calls for radicalism. Humihing ito ng isang radical na pagsunod sa Kanya. Sa ano pong pamamaraan? Ang paglimot sa ating mga sarili, ang paglimot sa, ang pagwaksi sa ating mga kagustuhan. Naalala ko nung 17 years old po ako nung ako ay tinawag ng Panginoon na pumasok ng seminaryo. Ang panawagan sa akin noon ay iwanan ang aking pamilya, iwanan ang aking mga pansariling mga uh, uh sa aking buhay upang sa murang edad na 17 ay sumunod sa kanya. Totoo nga na napakahirap kasi sa amin po ng mga mga pari kinakailangan magtapos muna ng apat na taon ng pilosopiya pagkatapos noon apat na taon naman ng teolohiya at kung, kung, ikaw ay tinatawag pa na uh, mag-aral ng tinatawag na further studies hindi lang po walo ako inabot ako ng labing isa taon 11 years yung paghahanda ko bago ako inordina ng pari. Kaya hindi po ito uh, napakahirap ito na paghahanda na dinaraanan ko at naming mga pari. Pero hindi lang po ito para sa amin, kundi para sa ating lahat. Sapagkat kung nais nating sumunod kay Yesus, binibigyan tayo ng isang panibagong pagtingin na ano po, yung upside down to see everything under heaven's eye. Yung parang binabaliktad ang mundo mo para makita mo ang mga realidad sa mundo sa pagtingin ng langit. Kaya minsan binabaliktad ang ating buhay at nahihirapan tayo. Ang iba nga nagsasabi na bakit ngayon pang nais kong sumunod kay Yesus? Bakit ngayon mas mahirap ang aking buhay? Di po ba? Bakit ngayon siniseryoso ko ang aking pagiging kristyano o katoliko? Bakit mas lalong dumarami ang mga pagsubok ko sa buhay? Nalala ko yung kwento ni Santa Teresa Avila na habang siya'y nagbabiyahe, tumaob ang kanyang karwahe at sinabi niya, ah, kaya pala Panginoon, kakaunti ang mga ang mga sumusunod sa iyo sapagkat pinapahirapan mo sila katulad ng pagpahirap mo sa akin. Pero hindi yung dahil pinapahirapan tayo, kundi para lumabas ang ating kabutihan upang lumabas ang pinakamagandang Uh, pagkatao natin sa pamamagitan ng ating pagwaksi ng ating mga sarili at ng ating mga pag-iisip. At pag na, nagawa natin yon ay sasabi nating ready na tayo, handa na tayong sumunod kay Yesus. At ano naman ang sasabihin natin kung hindi tayo sumunod kay Yesus sapagkat napakahirap ang, ang pagsunod? Naalala natin, maalala natin yung sinad ni, Ah uh, San Pedro, sabi niya, Panginoon, saan naman kami pupunta? Lord, where do we go? We believe that you have the words of eternal life. Naniniwala kami na nasa iyo ang salita ng walang hanggang buhay. Kaya mga kapatid, napakahirap man, baliktad man ang ating pagtingin o nahihirapan tayo, pero maligaya ang nagsusunod sa Panginoon kaya mga kapatid huwag tayong mabalisa at huwag mapagod sapagkat ang sumusunod sa Panginoon ay ang ay siyang pinakamaligayang tao sa buong mundo